Bagamat patuloy ang babala at pagbabawal ng mga otoridad sa publiko ukol sa paggamit ng mga paputok, hindi pa rin ito maiwasan ng iilan, lalo na tuwing sasalubungin ang bagong taon. Batay sa datos ng Department of Health o DOH, umabot sa 161 ang mga naitalang kaso ng tinamaan ng quitis, 77 sa 5-star at 3 ang nagkaroon ng injury dahil sa losses dito sa Central Luzon noong December 2023 hanggang January 2024. Muling nagpaalala ang kagawaran ng kalusugan ukol sa iba't ibang fireworks o firecrackers-related injuries. Maaari po silang maputulan ng kanilang mga paa, kamay, at yung mga iba maaaring mabulag kung natamaan po yung kanilang mga mata. At yung worst po maaari pa ring mamatay, lalong-lalo na yung mga pagkamatay, lalong-lalo na kung ginamit po natin yung mga pinagbabawal na mga paputok. At yung pong mga simpleng naputukan pero hindi po sila naagapan, maaari po itong mag-lead sa tetano, na kung saan ito naman po yung magiging dahilan ng pagkamatay ng isang tao. Yung tetano, pag hindi po tayo nakapagpa-inject kaagad ng anti-tetano sa ating mga ospital. Kung sakaling maputukan, agad daw magtungo sa pagamutan upang mabigyan ng lunas. Mayroon ding mga hakbang na maaaring gawin bilang first aid. Kung naputukan po sila na aksidente, kailangan lang po itong hugasan with running water at nang gamit po ang sabon, linisin po natin ito at ibalot po sa malinis na tela, at pumunta po sa pinakamalapit na ospital para po yung medical intervention ay madali ang maibigay po dito. Samantala, nakahanda na raw ang mga pasilidad sa rehiyon upang magbigay serbisyo sa publiko. Nasa ilalim po sila ng Code White, na kung saan when we say Code White alert, sila po ay may mga naka-standby po na mga team ng doktor. Meron pong anesthesiologist, may mga emergency room nurses, yung ating mga ortho, opta, in case na mga natamaan yung mga mata, ng mga ngailangan po ng surgery or operation, nandyan po sila naka-standby po. At yung ating mga kakailanganin, yung mga swero, nandyan po yan lahat. Naka-alert po sila, naka-ready po lahat. Ibinahagi rin ng ahensya ang iba pang pangangalaga na dapat tandaan, ang healthy handaan, be healthy at iwas paputok. Sa healthy handaan, umiwas po sa mga matatamis, matataba at maaalat na pagkain. At alam naman natin sa kultura ng Pilipino, yung pagkain po marami, pero eat in moderation, wag pong sobra-sobra. At yung ating pong be healthy, ini-encourage po yung ating mga uuwi sa mga probinsya o sa trabaho po nila, uuwi ng probinsya. Ini-invite po natin at sinasabihan po natin sila na maging ready po at i-remember po nila yung blow baguettes. So bawat po, before po sila magmaneho, i-check po muna lahat yung engine, yung brake, yung gas, yung light, yung sarili, lalong-lalo na. Huwag pong magmaneho kung inaantok, kung laseng o kung uminom po ng gamot tulad ng antihistamine dahil side effect po ito ng pagkakaantok. At upang hindi mailagay sa peligro ang kalusugan at ang mga mahal sa buhay, payo ng DOH, mas mainam na gumamit na lamang ng ibang pampaingay kagaya ng kaldero o torotot. Liana Canilaw, CIL TV 36 News.